Sa ulo ng mga nagbabagang balita, PNP at PDEA Cordillera nananatiling matatag sa pagsugpo ng droga sa rehiyon. Alternatibong kabuhayan para sa mga marijuana cultivators, alok ng PDEA. Ilang taxpayers sa Baguio City hindi pa rin kumpiyansang magbayad ng buwis online. At visual arts competition isasagawa sa probinsya ng Pangasinan. Naimbag nga malam amyanan a Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Umabot sa 1.5 billion pesos ang halaga ng nakumpiskang droga ng PDEA Cordillera sa taong 2022. Ilang malalaking personalidad nahuli rin. Magbabalita, Ren de Guzman. Nakakabigla na malalim na ang impeksyon dito sa kapulisan. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Ito ang panawagan ni DILG Secretary Abalos sa matataas na opisyal ng Philippine National Police. Layon nitong linisin ang hanay ng pulisya laban sa iligal na droga. Wala namang takot na ipinakita ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang kanyang suporta sa apilang ito. This is a test of character. Diba? Magsasubmit ba ako o hindi? Ba't hindi ka magsasubmit? Ibig sabihin, doubtful ka sa sarili mo. For the last 30 years that you have been working as a PNP officer, may duda ka na baka hindi ka makalusot sa committee. So, ito is a test of character, individual character ito. Bagamat nalalagay ngayon ang ahensya sa isyu ng droga, inihayag ni PDEA Cordillera Regional Director Gil Castro ang pasasalamat sa mga pulis ng rehiyon. Isa nga kami sa may mga pinakamatatag at solid na samahan dito sa Cordillera. I have to admit na very limited ang aming tactical at operational capability. Kaya nakikitim up kami lagi doon sa PNP. Dahil kami 132 lang kami sa 6 na probinsya at isang syudad na nag-ooperate. So we really need the tactical and operational support of the PNP at binibigay naman nila. Tumanggi naman siyang magbigay pa ng ibang komento. Noong 2022, umabot sa 1.5 billion ang kabuuang halaga ng droga sa Cordillera na nakumpiska ng PDEA at PNP. Ito'y dahil sa tuloy-tuloy na eradikasyon ng mga marijuana plantations, pagkakahuli ng mga ipinupuslit na mga droga at iba pang mga aktibidad. Umabot din sa 272 ang nahuli sa mga buy-bust operations. Kabilang dito ang pagkakahuli ng mga high-value targets. Yung matagal na nating problema dito sa Baguio, area ng Baguio. Yung tatay, yung nanay, at yung anak, lahat sila nasa New Bilibid prison na. They are serving life imprisonment. So, ito yung mga major players and even yung mga malalaking pangalan na nasusubaybayan natin noon bago magsimula yung drug war. Nasa munting lupa na sila lahat. Ngayong taon, patuloy pa rin daw ang pagtutulungan nila para sa laban kontra sa droga. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa hindi maubos-ubos na taniman ng marijuana sa Cordillera, may ilang oportunidad ang inilatag ng PDEA Cordillera sa mga cultivators. Magbabalik sa report, Ren de Guzman.
Hindi maubos-ubos na taniman ng marijuana. Ito ang matagal ng problema ng PIDEA Cordillera. Although malaki yung nabawas dun sa supply, hindi nahinto yung supply. Bagamat umabot sa 131 na taniman sa Cordillera ang na-eradicate noong 2021, tinataniman lamang ito ulit ng mga cultivators. Community actually yung involved. Dahil community yung involved, it would be very disheartening kapag inaresto mo yung 8-year-old to 88 years old. Now, pero dapat hindi tayo hihinto doon sa punto na yon na wala tayong na-arrest. Kaya bukod sa mga operations, kanilang inilatag ang bagong social development plan sa rehiyon. We have to propose to the community na identified na plantation sites an alternative livelihood program na halos kaparehaw o hihigitan niya yung value ng marijuana na tinatanim nila. Magkakaroon ng agreement between a company na magbibigay ng mga punla, seeds doon sa mga farmers natin para itatanim ng farmers natin, sila mismo yung kukuha doon sa farm gate ng plantation sites para itong farmers natin hindi na sila bababa pa sa mga kanayunan at ibebenta yung kanilang mga produkto. Naniniwala ang ahensya na malaking tulong ito sa pagsugpo sa ilegal na gawain at malaking oportunidad para sa mga magsasaka. Kung matatandaan ninyo yung Kapangan, bawat butil ng marijuana nung mga panahon na yon, pagka nakakuha tayo, tinuturo nila yung Kapangan. Di ba? Pero ngayon, ang tinuturo na nila, yung takadang sa Kibungan. Bakit all of the sudden? Dahil may silkworm alternative livelihood si Kapangan, nabawasan yung incident, hindi na siya tinitignan as a place kung saan kinukuha yung marijuana. Sa pagpasok ng taon, isang kumpanya na ng kape ang nakikipagtulungan sa PIDEA para sa naturang Social Development Plan kontra sa pagtatanim ng marijuana. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, ilang taxpayer sa Baguio City hindi pa rin kumpiyansang magbayad ng buwis online. Kung bakit, alamin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Naghahanap ka ba ng solusyon para sa mabilis na paglaki at pangpabigat ng iyong baboy? Andito na ang bago, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno at kumpleto ng mga sangkap, tested and proven at madaling gamitin. Sigurado, epektibo at rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hindi pa rin kampante ang ilang taxpayer sa lungsod ng Baguio na magbayad ng buwis online. Kung bakit, alamin sa report na ito. Maagang pumila kanina sa Business One-Stop Shop ng Baguio City si Cherry. Babayaran niya kasi ang renewal ng kanyang business permit.
ano. Kasi ngayon po yung turn namin na magbayad. Kahit pwede nang magbayad ng buwis at business permit online, mas kampante daw siyang pumila na lang. Mas ano ka na magbayad ng face-to-face kaysa sa online. Kasi sa online parang alanganin ka pa magbayad eh. Di ba? At least itong face-to-face, at least sure mo na nakabayad ka. Kanina, medyo maluwag ang pila sa Business One-Stop Shop. Pero para sa assessment ng babayaran sa real property tax, kailangan ng gawing online. Kaya ang senior citizen na si Jacinto, problemado. Kasi ngayon, senior citizen, ang hirap. Kasi lalo na tayong hindi marunong ng cellphone. Tapos, medyo mahirap din tayong mag-aral dito kasi nakakalimutan eh. Hindi natin alam kung paano magkolikot ng cellphone. Kaya para sa mga katulad ni Lolo Jacinto, sa City Treasury Office ang kanilang takbuhan. Ayon sa City Treasurer ng lungsod na si Alex Cabarubias, medyo matumal pa ang bilang ng mga taxpayers na nagbabayad online. Ganyan talaga pag new implementation, talagang ganyan. May although ang karamihan naman ay mga senior citizen na nagsasabing wala silang digital equipment or device. Yun naman ang Kaya yung mga talagang walang-wala, ina-accommodate din naman namin dito. Para makakuha kasi ng assessment at makabayad online, kailangan munang magpa-register sa Baguio in My Pocket. Kaya nakaalalay ang Management Information and Technical Division ng Pamahalang Lungsod para sa mga gustong magpa-register sa Baguio in My Pocket. Pero napansin din ng City Treasury Office ang malaking kabawasan sa pila ng ilang nagbabayad sa kanilang tanggapan. May count na kami since December kasi yung online payment. Meron na kaming around aabot ng 300 na nagbayad doon. Hopefully, mapadali yung registration doon sa BIM. Kaya nga ina-assist na nila. Para makabayad ng real property tax at business permit online, hanapin lamang sa Baguio in My Pocket application ang e-government transaction button. Matapos nito ay piliin kung ano ang babayaran. Pindutin ang payment dues button at ilagay ang inyong business permit number. Ilagay ang email address at isubmit ito. Matapos ang ilang segundo, makakatanggap ng OTP o one-time password sa email. Ilagay ang OTP at makikita na ang halaga ng babayaran. Matapos bayaran, makakatanggap muli ng OTP sa email. Ilagay lamang ang OTP at makakatanggap ng notification kung saan makikita ang inyong temporary official receipt number. Nakahanda naman ang MITD at City Treasury Office sa mga tanong tungkol sa Baguio in My Pocket. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naitala naman ang magkaiwalay na sunog sa La Trinidad at Baguio City. Ang danyos umabot sa kalahating milyong piso. Magbabalita Jose Robert Inventor. Sa videong kuha ng isang netizen kahapon, makikita ang unti-unting pagkalamon sa apoy ng isang 3 palapag na bahay sa Crystal Cave, Baguio City. Naitawag kasi sa amin to around before 2 o'clock. Tapos nag-respond naman tayo. Nagsimula yung sunog sa may kwarto ng anak nung may-ari. Yung isang anak niya dun sa may pinaka top floor niya, yung parang attic. Agad naman itong naapula at maswerteng walang nasaktan sa nasabing sunog. Tinatayang aabot sa 200,000 piso ang kabuuang danyos. Samantala, isang structural fire rin ang naitala sa Toyong Pico, La Trinidad, Benguet kahapon. Wala namang nasaktan sa nasabing sunog. Patuloy pa rin naman ang investigasyon ng BFP La Trinidad para matukoy ang naging sanhi ng sunog. So, sa fire prevention po natin, tandaanan po natin, sir, lagi po natin i-check yung mga taktakan natin, kung natanggal natin. And pag medyo luma na yung bahay natin, ipacheck po natin yung electrical wiring. Huwag natin kalimutang patayin yung mga pag nag-bonfire tayo. And then, iwasan po natin yung mga unattended cooking.
Ang dalawang ito ang kauna-unahang naitalang sunog sa Baguio at La Trinidad ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, Visual Arts Competition isasagawa sa Pangasinan. Ang detalye susunod na. Sa milk din ng batang 90s, taratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Isang visual arts competition ang inilatag ng isang grupo ng mga artist sa probinsya ng Pangasinan. Silipin natin yan sa report ni Jose Robert Inventor. Bata pa lamang si Benedict nang makitaan ng talento sa pagguhit. Kaya naman, sinubukan niyang magbenta ng mga digital art na lalong humasa sa kanyang talento. Gamit niya sa pagguhit, mga kamay at laptop. Na-excite ako and na-hype ako bilang artist kasi art competition is not just a competition. Aside from showcasing your talent, mamimit mo kasi doon yung ibang mga artist na kaparehas ng talent mo ganon, and eventually magiging friends mo sila. And also, the good thing din kasi sa art competition is mabibigyan ka ng opportunity to learn from the others. So it will give you ideas na usually magagamit mo siya to improve your talent. Isa lamang si Benedict sa mga nais pang mabigyan ng pagkakataon na makilala ang talento sa pagguhit. Kaya ang isang grupo ng mga artist sa Pangasinan inilunsad ang isang visual art competition. Alam nyo kasi, ang art, laging nadidisregard na, ay maganda lang yan, ay ano lang yan, design. Pero ang totoo niyan, hindi naisip ng maraming tao na yung art talaga ay expression. Namagatan itong balayon. Ang balayon ay hango sa salitang bulinaw, na ang ibig sabihin ay deep water waves o kaya swell. Yan yung mga alon na sa gitna ng dagat, yung malalaki. Ito pong balayon, kaya siya tinawag na balayon kasi somewhat analogous siya sa art. May highs, may lows, at syempre, it's a force of nature. Ganyan ang art. Bukas ang nasabing kompetisyon sa mga residente ng Pangasinan na may edad na 18 taong gulang pataas. Magpakita lamang ng isang valid ID na magpapatunay na ang kalahok ay residente ng Pangasinan. Bukas ang kompetisyon sa lahat ng klase ng obra maliban sa mga pelikula at motion pictures. Nagsimulang tumanggap ng entries ang Patimpalak noong 10 ng Disyembre at magtatagal ito hanggang 10 ng Pebrero. Sa mga interesado, maaaring makipag-ugnayan sa Facebook page ng Bulinaw Artist Group para sa karagdagang detalye. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.